Welcome po ulit sa channel ko, MotoJob. Sa mga hindi pa po nag-subscribe, please subscribe na. Tapos pa-follow and like na rin po ng page. Bago po tayo magsimula, LP Racing po. Yan ang team natin, brand. Meron tayong LP Racing 4 Coil, Decreaser, Magic Gatas. Available po yan sa Shopee. At saka sa Facebook ko meron po yan. Or Recta PM na po kayo sa akin pag kailangan nyo. So, ngayon po, ang i-share ko po sa inyo, i-discuss ko ay different types ng YSS suspension. Pang single shocks po, no? Ito po ay, ang height nila, kung daw nagkakamali, pare-parehas na nasa 300, at least 300. So, ang unahin po natin, ito. Ito po, yan. Isa sa mga lumang model nung YSS. Ito, nabaklas ko pa na po, no? Hindi, usually, yung spring naman kasi, tsaka yung dito, halos pares na itsura, dito na lang nagkakatalo yung sa system. Ito po, seal type po siya. Kaya nang sabi ko, ang mga YSS G-series lang mga bagong yung seal type. Ayan po. Silyado po yung oil seal. Tapos, yung dito po, silyado rin po yan. Hindi po siya nababaklas. So, ang way lang po para ma-re-repack natin dito sa bladder. Pag binuksan po natin yan. Ito, may bladder po siya. Diyan po tayo maglalagay ng langis. Diyan natin din drain. Diyan din tayo maglalagay. So, ayan. Seal. Tapos, ang next natin. Ito. Ito isang klase. Ayan. May bladder din po. Parehas ng lipunan. Tapos, dito naman po, may cover pa po yan dito. So, yun, nababaklas po yun, may thread po yan. Ito, kaso, for disposal na po, tinabi ko lang kasi para sa pyesa. Kasi, yan po, may tama na po yung shafting, wala na. Yung ganitong model po ng YSS, napapalitan po yung oil seal. Nandiyan na po yung number, hanapan lang, pwedeng palitan. Or yung isa, ginagawa ng iba, no, minsan ginagawa ko rin, tina-tighten up yung spring ng oil seal para makabit. Tapos, mahumigpit. At mawala yung tagas. Kaso ito po, wala na kasi nasira na. So, tinabi ko na lang para for parts purposes. Yan. Pero yung bladder po nito, hindi po siya kasukat dito. Iba po siya. Mas maliit po ito ng konti. Kaya mas malaki po pala ito. Mas mataba. Kasi ito mapayat eh. Ito mas mataba ito. Hindi ko na nga lang nabuksan eh. So, ayan. Tapos, ito nasa-separate din. Unlike nung isa. Nasa-separate yan. And then, yung sa loob nito, nababaklas din yan. Hindi tulad nito. Naka-punch. Yung isa, naka-nut type. So, naihiwalay. O, pwede mo anin, i-alter yung valves or pwede mo palitan yung pyesa ng mga shim type, ng washer type nya. Ito, yung shim type na yan. If ever na may palitin na masyado na malambot o basag na, kasi may cases na nababasag din. Ngayon, ang next natin, itong pinakamodelo. Yung common. Ito. Yan. Bladder. Kalas natin yan. Ito, nakakalas din. Karamihan po ng G-series ngayon, kahit Euro, halos ganito na po. Nababaklas ng ganyan. Ang loob, ganito din. Ngayon, yung oil seal, ayan siya. Wala siyang dust seal. Ito na pinaka-protection niya sa labas. Yan na rin yung stopper ng oil seal para pag humila yung spring, hindi lumabas. Makikita nyo po yung oil seal nandyan. Nandiyan yung damper niya. So, ayan po. So, sa ibang, meron po nito nag-attempt, nala sa akin yung shocks. Nag-attempt sila na baklasin. Grinder nila. Wali, ito po. Ito po siya. Ayan po. Ayan. Attempt sila na i-grinder. Siguro sa tingin, ano nila na makukuha yung oil seal. Ayan. Kaso, hindi sila nagtagumpay. Yun, ito, for parts purposes na lang din to.
Ngayon, yung karamihan ng mga stock suspension, halos ganito po ang design niyan. Sealed. Etong nakatupi na to, yan na mismo yung pinaka-stopper na hindi lumabas, palabas dito yung oil seal. So, pag tinanggal natin yan, para ma-access yung oil seal, kailangan natin maibalik at ma-welding. Kasi, kailangan ma-banayad ang pagka-weld, dahan-dahan. Kasi, pag hindi, maluluto yung oil seal, which is napaka-risky kung hindi ka veterano o hindi ka sanay sa pag-welding. Ngayon, ako naman, ang ginagawa ko dito sa mga ganitong shocks, talagang tinitingnan ko, tinacheck ko kung okay pa ba yung seal pag nabaklas na itong rod, kung okay pa para mabuo, para buuhin ulit. Kasi pag hindi na, since hindi naman basta-basta napapalitan yung oil seal, so it will cost too much para sa customer kung ipipilit natin na papalitan. So ginagawa ko na cleaning lang talaga, check kung okay pa yung oil seal, malambot pa, hindi, walang crack. Tapos itong rod malinis. Gagawin natin, ililinisin lang at i-rebuild at papalitan ng bagong langis. Yung langis na gamit natin meron ng halong oil seal conditioner, pampalambot ng oil seal. Yun, para protectant. Yun ang gamit natin. So, ayun, tulad nito, ito, re-rebuild natin. So, hindi natin ma-access, hindi natin makakalas to, pero nilinis na natin yan dito. Wala nang dumidon sa loob na nakasingit. So, hopefully, pag na-repack na, nalinis na rin to dito, na flush and drain na, na flush na rin ng malinis na ano, na langis. Tapos hopefully pag ni-repack natin to, hindi na magtagas kasi maghahalo din naman tayo ng oil seal conditioner. Naglagay na rin ako dito ng oil seal conditioner, binabad ko na para lumambot yung oil seal. So hopefully okay siya. So ayun, yan po ang different types ng YSS na bawat modelo na nilabas na nila na shocks. Iba-iba po, meron po talaga na kagaya nito. Pwede natin ibakbakin at ipalitan ng oil seal talaga. Meron naman na hindi napapalitan basta-basta tulad nito. So, pag pinalitan naman natin, it will cost too much. So, hindi na rin ma-afford nung magpapagawa. So, ang magiging choice na lang niya, kung masyadong mahal na, bumili ng bago. So, yun naman, ginagawa pang sarili. Sa mga gusto mag-DIY dyan, pwede nyo subukan kasi ako, nasubukan ko naman na. Okay naman sa mga pang-sarili naming shocks. Pero sa customer, hindi. Kasi, syempre, mahirap sumugal. Ito, sugal na to actually. So, ayun mga sir. Sa susunod na mga ulit natin, may ibablog ko ito. Makita ko sa inyo kung paano ang pag-repack nito. Pagbuo, tsaka i-repack. And then, ito. Ito kasi, 4 parts na lang to eh. So, abang-abangan nyo na lang po. Sabi ko, ayun po ulit. Maraming salamat. Motojob po ang inyong lingkod. Sa uulitin, sabi ko, please like, share, and subscribe. Sana may konti akong i-share sa inyo para mas naiintindihan natin yung mga suspension ninyo dyan. Sige. Kung sa mga YSS, kahit pa paano na bigyan ko yung konting idea ng pagkakaiba nila. Sabi ko, maraming salamat po. At huwag niyo po kalimutan, LP Racing, yan po ating produkto, at Motojob po. Salamat!